Sa video na to, ikukwento ko ang pinaka-overpowered na makina sa history ng mga makina. Carl nga pala to at sa video na to, pag-uusapan natin ang Rolls-Royce R-Type engines. Ultra instinct level ng horsepower ang pinag-uusapan natin dito. Mahihiya yung mga paborito nating sports cars sa engine na to. Ang makinang ito pwedeng ilagay sa eroplano, sa submarine at sa kotse. Masasabi din nating isa tong avatar tire na makina. At ito pa matindi. Yung engine na to, ginawa pa noong 1930s. Ito ang pinaka-OP sa lahat ng engine noong early 1900s. Ito ang Rolls-Royce R-Type engines. Alam natin na pag mas mataas ang horsepower ng sasakyan, mas mataas din ang top speed nito. Umisip kayo ng kotse na may pinakamataas na horsepower sa panahon ngayon. Bibigyan ko pa kayo ng example. Baka isa sa maisip nyo ay ang 2022 Lamborghini Aventador na may 1,000 horsepower stock o 2022 Aston Martin Valkyrie na may 1,160 horsepower o baka naisip nyo din yung 2022 Bugatti Chiron na may 1,500 horsepower. Pero lahat yan panis sa R-Type engine. Hindi man lang pumantay. Partida 2022 supercars na yung mga yan. Itong R-Type engine ng Rolls-Royce, masasabi mo ng antique dahil noong 30s pa ginawa. Ang bilis ng dambuhalang Rolls-Royce R-Type engine ay umaabot lang naman sa 2,350 horsepowers. Ang malaking tanong, tinatamad na bang gumawa ang mga car engineers natin ngayon ng mas mabibilis pang engines? Anong ginagawa ng mga car manufacturers natin all these years ng research and development? Well, joking aside, may rason kung bakit ganyan. Pero ito muna ang pag-usapan natin, ang R-Type engine. Noong 1930s, simula nung nadiskubre ng mga lumang tao na kaya pala nilang gumawa ng mga makina, kotse, submarines at mga eroplano, alam na agad ang kasunod, kompetisyon. Kailangan magtagisan ng bilis at magkaalaman kung sino ang pinakamatibay at pinakamatatag na makina sa larangan ng engineering. Noon pa man uso na ang racing at dahil bago pa nga lang sa mga tao ang racing at hindi pa sila takot masyado na may madisgrasya, ni wala pa nga safety feature sa mga sasakyan noon. Nagdadao sila ng racing league sa himpapawid, sa lupa at sa dagat para lang din sa adrenaline rush. Patatagan ng chassis at builds ng mga sasakyan noon. Pero ang pinakananalo sa lahat syempre, yung may pinakamataas na horsepower. Ang mga nagbe-break na mga speed records noon, yung mga high displacement powerhouse engines na may matataas na horsepowers. Ang Rolls-Royce noon, British Air Ministry lang naman ang backer nila na pumupondo sa paggawa nila ng mga makina para sa mga eroplano. Oo, para sa mga eroplano talaga ginawa ang mga R-Type engines. Pero dahil nga competitive ang mga founders ng Rolls-Royce, nilagay din nila ito sa submarine at sa mga race cars. Ang resulta, lahat ng sasakyan na kinakabitan ng R-Type engine, walang makatalo. Legendary din tong engine na to dahil noong mga panahon na yon, ito lang ang nagtala ng pinakamabilis na record sa tinatawag nilang trifecta, sa lupa, sa tubig at sa himpapawid. Usapang specs tayo sa R-Type engine. Dinesign ito ng chief engine designer na si Arthur Rowledge. At sa tulong ng Rolls-Royce, ginawa nila ang halimaw sa lakas na 36.7 liter V12R engine. Konting comparison lang, yung mga Vios ngayon, 1.3 liters lang ang displacement. Itong malaking makina na to, lumalagok ng 36.7 liters. Yung mga unang trials nila sa dyno noong 1929, naobserbahan lang nila to sa 1,400 horsepower. Pero nagulat sila nung nilagay na nila ito sa isang racing marine na kung tawagin ay Supermarine S.6B seaplane. Ang bilis nito umaabot ng 655 km per hour noong 1931 at ang naitalang horsepower sa record ay di ka panipaniwalang 2,350 horsepower. Pero teka lang, di pa natatapos dyan dahil hindi matahimik ang mga engineers nila. Nag-experiment pa sila ng iba't ibang klase pa ng fuels para pabilisin ito. Nalaman nila na sa high octane aviation gas, umabot pa ito sa 2,550 horsepower. Pero nung sinubukan pa nila ang exotic methanol blend, umabot ang engine sa pinakamalakas niyang power, 2,783 horsepower. Alam ng mga engineers na sa 2K horsepower mark, mabilis na mag-overheat ang makina. Kaya naman nilagyan nila ito ng komplikadong liquid cooling setup, wings at tambuhalang radiators. Kapag kumakarera naman sila sa land, naglalagay pa sila ng bloke-blokeng yelo sa paligid ng radiator. Overall, 19 lang ang ginawa nilang R-Type engine sa buong mundo. Serialize ang bawat isa ng odd number
For example, R1, R3, R5 hanggang R39. Niskip nila yung R13 dahil ang paniwala nila malas daw at dahil din daw sa tradisyon. Ang pinakasikat na driver at handler ng R-Type engine ay itong si Malcolm Campbell. Sobrang tapang nitong taong to dahil ang safety features lang ng mga sasakyan noon ay yung skills mo sa pagdadrive. Siya ang nag-iisang driver na humawak ng 2 speed record sa lupa at sa tubig gamit ang kotse at marine na kung tawagin ay Bluebird. At nga pala yung Bluebird na race car niya, ito yung unang race car na umabot ng 357 miles per hour noong 1938. Imagine noong 1938 pa to, pero mas mabilis pa sa mga kotse ni Smokey Nagata. Nabeat lang ang record niya noong 1950s. Ang ibig sabihin, ilang dekada niyang pinagmayabang ang speed record na yon. Baka nga naikwento pa niya sa mga apo niya. Anyway, pag-usapan natin yung mga sasakyan ngayon. Bakit nga ba ang babagal na ng sasakyan natin kumpara dati? Paatras na ba ang usad ng teknolohiya? Well, isa sa nakikita kong dahilan ay yung gentleman's agreement ng mga car manufacturers. Lalo na sa Japan, nagkaroon sila ng on paper ng kasunduan na kapag gagawa sila ng kotse, ililimit lang nila yung advertised horsepower nila sa 276 horsepower. Kaya naman itong mga nagdaang taon, maoobserbahan natin na halos lahat ng kotse na manufactured ng Japan naglalaro lang sa more or less 300 horsepower. Ang primary concern daw nila talaga ay safety dahil kaliwat kanan ng crash at salpukan ng mga kotse noong nagtatagisan pa sa pabilisan ang mga car manufacturers. So kaysa maraming mapahamak at magreklamo sa mga kumpanya nila, ito ang nakikita nilang option. Please share this video at i-comment nyo ang feedback nyo below. Mag-subscribe ka na din at salamat sa panonood.